Ano eh? Ayaw. So, hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ang ating video for today is gagawa tayo ng Korean DIY homemade samgyupsal. Yeah. So, guys, andito kami ngayon sa Korean Mart at bibili lang tayo ng mga kakailanganin natin. Tapos wala tayo na. Wala meron pala tayo ng minus. Ito na. Ito may ato. Bibili lang tayo ng ano ice. Tapos wash lang natin yung para mag-iwas. So, bibili tayo ng lagi man natin. Ito kana eh. Ayaw eh. Pero okay na siya naman na basta nasa baw na nasa chiller na siya. Wala man, ang mura stick na. Okay na, basta lang na ako anak. Basta ang process. Naka-process. Sabi siya, wala mo ikaw may anak din. Wala dyan na. Sige na lang, ay. Wala may nami-ewan yung chip. Wala lalain ka eh. Wala na sir. Tapi naman eh, 220, 190. 190 for this 1 kilo. Tapos dili na lang ka magpalit oh. Kaysa Ano tayo no? So, ayan guys, tapos na tayong bumili dito sa Kmart. Ngayon, pupunta kami sa market. Bibili kami ng shrimp. Update ko kayo mamaya guys, pag nakauwi na kami sa bahay. A few inches later. So, hey guys! Welcome to my Korean Korean world. So, hey guys! Ito na pala yung na-prepare natin na homemade Korean mukbang samgyupsal. And here, meron tayong beef. Minarinate ko na pala siya guys ng bulgogi sauce. 120 pesos.
And konti lang yung nabawas, guys. And then, itong pork namin, minarinate ko din siya ng, ano tawag dito? Hot and spicy galbi marinade. Sobrang sarap nito, guys. And konti lang din yung nabawas. Meron din kami dito meat na sinisat aside na hindi namin nilagyan ng kung ano, salt and pepper lang. Tapos meron din dito, yan, pork. Hindi din marinated. Meron din kami dito shrimp for our soup. Of course, pag sinabing Korean samgyup, hindi dapat mawawala itong kimchi. Ayan, super fresh, guys. It's homemade. Init. Ay, nalagay. Tapos meron din kami dito kimbap. Wow! And sumuka, oy! Tapos, ayan. A few moments later. Andito nga pala kami sa labas. Ayan. Di makita si Bayo. Uy, ganun. Tiyan, uy! Hola! Dito kami nag-picnic sa labas, guys. Ito yung aming pagkain. Kapa na init na ba? A few inches later. Diba? Irmasvlog, kagwapa pa. Kana. May panglasa. Ano ko na nga? No. Lasa?
Ay, push. Pagod naman dahil. Oh, wala ba? Fresh. So yes, that's the end of our vlog guys. So yun lang guys, I hope nag-enjoy kayo sa aking video ito. If you did, please give this video a big thumbs up as always. And please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And tap the notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong video. Thank you guys so much for watching. I love you guys. And stay safe everyone as always. See you guys